Hello, hello. Teka lang, mag-share lang ako ng live, ah. Ano ba yan? Hindi mo share? Ba't ganun? Hindi mo share, visit. Teka lang. Ayan, paki-share naman ang live at paki-share ang live sa inyong mga friends, enemies, lovers, Migoy-goy, hello TV. Migoy-goy TV, hello. Hello, hello po. Hi, Lucas Leprechaun. Migs, nakachamba din, sabi niya. Janine, hello, hello. Hello sa inyo. Yung live kagabi, dina-download ko pa kasi sobrang hirap ma-download. Grabe. Hindi ko alam ba't ganun. Ayan. Hello, hello sa inyong lahat. At day 4 na ng rally ng Laban. Will participate po ba sa prayer rally at Ate Juwi? Nasa Bacolod kasi ako ngayon. Ako lang ba yung kanina pa di mapakali? Lipat-lipat FB, YouTube, TikTok. Baka biglang may pasabog si BRRD. Oo, no? Kasi, apparently, for some reason, yung mga talagang matatagal ng mga Duterte vloggers, nasa Davao yata sila eh. May mga pictures na kumakalat. Sabi ni Divina Aguinaldo, high impacta. Oh, Divina Aguinaldo, I sent a link. Kung gusto mo, harap-harapan mong i-greet ang impacta. At make sure lang na hindi ka mukhang impacta. Okay? Pag ikaw pangit ka, kukunyatan kita. Makapagsalita ka ng impacta. Tapos mukha kang paa. Ah, talaga papakain ko sa iyo yung paa mo. Aga-aga may nang-aaway. Grabe mga troll. True. Nagpapanik na daw ang taga Walt Disney. Maraming ang actually, may narinig na nga ako mga kwento. Nagli-layoff na sila ng mga tao. Tapos pinapalitan nila ng mga trusted people nila. Even for the most menial job. Ganun. Even for the most menial, like for example, taga-bukas ng gate, ganyan. Yung mga ganun. So, mo na papraning ang mga Divina Aguinaldo Akyat, huwag masyadong matapang sa comment section. I sent an invite. Oh, bilis. Pag masyadong matapang sa comment section, tapos hindi mo makaakyat, mumute kita. Walang live sa YT, sabi ni Gorgeous Joe. Hi Jerome! Hello, hello. Ano, Gorgeous Joe? Hindi kaya kasi pag sa TikTok ako nag-live, sa YouTube ako nag-live, unang-una hindi ako makapagpakyat ng guest. So, wala tayong kakwentuhan. So, yun yung first. And then, second, mabagal yung stream. Sobrang bagal ng stream pagka sa YT na talaga. Naapektuhan yung hindi putol-putol. Ayun. Hi, Johan! Walang live sa YT. Ayun. So, ngayon, ang gagawin ko, dahil ako ay nasa isang kalagayang hindi maganda. I-download ko muna. Mag-TikTok tayo. Tapos, pagka-live sa TikTok, i-download ko. And then, i-upload ko sa YouTube. Ganun na lang muna tayo. Ayan. Thank you, Maloy, sa Parosas. Hi, pati internet nagugurgur. Hindi, pangit lang talaga. Kasi, PLDT home fiber yung internet namin dito. Tsaka, sobrang tsaka.
converge talaga is a way, is the way kapag ka wifi, yung home connection. Ayun. Yun lang. Asan si Divina? Hi, Ging! Kanina umaga pa ako, nagre-research sa mga kaganap. Pero walang ano, no? I mean, meron ba? Meron bang mga mabibigat na ganap? Meron bang mabibigat na ganap ngayon? Buti di ka nagugurgur, malungkot kami. Di mo na na-upload yung live mo kagabi, Miss G. Ano, Louie? Hanggang hindi na-download ko pa siya. Hanggang ngayon ay nasa... Teka. Eto nga, oh, dina-download ko pa siya hanggang ngayon. Siya ay 1.9 gig yung live. 1 gig pa lang yung nada-download. Tapos sobrang bagal. Hindi ko alam kung bakit. Hindi ko alam kung bakit sobrang bagal. Kaloka din kasi... Kaloka din kasi si PRRD, pinapraling talaga mga taga Walt Disney. Oo! Ay, sinasaywara talaga ng malala ni PRRD yung mga taga Walt Disney. As in, sinasaywar niya talaga ng bonggang-bongga. Dami tayo nakamasid sa mga pangyayari, sana matapos na ang panaginip nila. Sabi ni Kamholan Trading. Oo nga eh. Nasuot ko t-shirt, hindi mo pera yan, na-curious mga nakakita. Wow! Talaga! Nice. Abangan ko na lang, Miss G, sabi ni Louie. Sige, oo. I-upload ko naman yon for sure. I-upload ko. Para makita nyo paano man bullshit si Yuan. Ayun. Anyway. Hindi ko alam kung magtatagal tayo tonight, ano. Pero kasi balak na yung magkansi. Yung meron kasi 24 hours na kansian dito sa Mebaholon. So balak namin magkansi. Siguro mga bandang hanggang 1 lang tayo. Di daw makatulog si Kuting, bag eh, sabi ni Jamaica. Explanation niya pa, Miss Joey, ang gulo. Sino yan? Parang nakakuha sila ng tips sa mga sinishare ni Sas. Katulad niyan, naghahanap ng big enemy, sabi ni Migoygoy TV. Pero ang ano kasi doon, ang yung mga sinabi na yun ni Sas, para I think those are obvious stuff, 'di ba? Sobrang inarticulate lang ni Sas, pero those are obvious stuff. Ito pala yung katropa ni Coco Locoy na feeling matalino, sabi ni JNV Dibila. Sige po, mukhang mas matalino ka po sa akin. I sent an invite at patunayan niyo po na kayo ay mas matalino sa lahat. Game na! Welcome po kayo dito at ipakita niyo po ang inyong pagiging matalino. Kayang-kaya mo yan. JNV, go JNV. Invite sent. Napanood nyo ba si Sas kanina? Oo, pero hindi ko napanood ng buo. Pero yung part niya, naabutan ko na ano. Galing nga ni Sas, ang daming info nila para sa mga tao. Oo. And ano talaga si Sas? I think Sas' heart is in the right place. Paano po maka-avail na hindi mo pera yan shirt? Sabi ni Ajiko KGS. Pag nakabalik na ako ng Bulacan... mag-a-announce ako pagkatapos mag-ano tayo isang bugsuang shipping ulit tayo para dyan. Okay? Ayan, isang shipping na bugsuan ulit tayo. Si Attorney Panelo at Joey nagsasalita na siya now. Ay, hindi ba ba tapos yung ano? Hindi ba ba tapos? Sige nga, pakinggan natin. Nagsasalita saan?
Tapos na, kanina pa eh. Till when ka sa Bacolod, madam? Bakasyon me dyan sa Holy Week. Ay, ano lang ako? Hindi, lagi naman ako nandito. Ay, hindi. Hello, Inday Sarah fan page. San ka sa Bulacan, please? Ano, sa Mesa Jose Del Monte. Sa Mesa Pangpalay proper, Kamolan Trading. Kamholan? Baka replay pinapanood. Oo nga. Ayun. So anyway, actually, ang gusto kong pag-usapan today is how the First Lady has become the most despised public figure ever. Well, currently. Of course, si Risa Ontiveros, kasi madami naman na talagang may hate dyan eh, di ba? DDS here from CDO, sabi ni Alex, hello po sa inyo. Most hated. Oo, most hated ano, Tita Jo, kasi nag-post siya, nag-post yung Go Negosyo. Nag-post, well, napapansin naman na natin yan eh, yung kapag ako nari merong picture na pipopost si ano, si First Lady kasama yung ibang personalidad. Tapos outside doon sa mga refuge nila ng mga page. Alam mo yun? Yung mga hindi nila kontroladong page. Hello, Archie Ang. Hello, First Lady. Kanina pa ba itong live? Hindi, kaka-start pa lang. Kaka-start pa lang. Ayan. First Lady, the most influential person ngayon. Most influential. Siya nag-i-influence sa president. Ano eh? Most hated flower pot. Pag merong mga ano, merong mga post si First Lady about her na hindi dun sa mga refuge page niya. Yung hindi yung mga nabayaran niyang page, hindi dun sa main page niya, hindi dun sa page ni BBM or sa ano, binabash talaga siya ng bonggang-bongga. Binabash talaga siya ng bonggang-bongga. Tapos, edi eto nga, shinare ko yung ano eh, yung Go Negosyo noong March 4, March 4 pa to eh, hindi ko lang na-post agad. Kasi parang feeling ko magkakaroon pa ng development. Apparently, nung chinek ko ulit, binura na pala nila. So, ang nangyari, nag-post yung Go Negosyo ng, kasi parang ano nila, panauhing pandagal nila si Lisa Marcos. So ngayon, ang ginawa, nag-post ng ano siya, Go Negosyo Women Summit 2024. So March 9 siya na event, today siya na event. Pagkatapos, yung Go Negosyo, di ba parang, ay, pupunta tayo dyan kay Small Loud eh. Takina, nakakaloka. So ngayon, edi, yung Go Negosyo page kasi, napaka-neutral yan eh. Nag-guess sila ng mga pink, nag-guess sila ng mga ano. May leaning sila or ano, no? Pero ibig ko sabihin, as much as possible, they try to be neutral as much as possible. Tapos, edi, yung Go Negosyo, ang mga topic nila, yung encourage ng entrepreneurial spirit sa mga tao, no? Ganon. So, nag-post yung Go Negosyo. Go Negosyantes, ready ka na ba sa darating na Go Negosyo Women Summit on March 9? Ganito naman yung ginagawa nila talaga normally. 55 minutes after nilang i-post yung... talaga ako. 55 minutes, sinugod na talaga siya ng mga basher. Tapos nakalagay na doon, para lahat maging millionaire.
Tapos yung iba, ituturo niya ba kung paano maging smuggler? Ano negosyo niya na sure ball panalo? Sabi ganun. How to start smuggling business with FL? Ayos to. Ituturo ba kung paano magkaroon ng bilyong-bilyong pera kahit wala kang business at pagkakitaan? Nakakaloka. Then, ayan, sabi, ah, okay. Ayan. Never mind, di nakaka-inspire. Sabi ito. Sabi comment, loto pa naman, ginawang negosyo eh. Sabi ganon. Magandang negosyo advice niya tungkol sa sibuyas. Tapos merong isa na, ano, parang pabait na, merong, ano, angel na emoji na, PCSO join also. Ayan. Tapos mga, ano, hardliner na, pass, capital letter na pass, ganyan. Madami pa to eh, madami pa. Eh, nung binalikan ko na siya, yun na yung mga nauna kong ma-screenshot. Nung binalikan ko na siya, hindi na pala siya available. Hindi na siya available. Di binash na nga siya ng bonggam-bongga. Teka lang ha, papakita ko yung ano. Teka. Ayan. Ito yung ano, ayan yung Go Negosyo ano, no? Go Negosyo poster. Diyan siya binash ng bonggam-bongga. Paano sinugod namin post niya? Sabi ni Jamaica, pinabura siguro yun, deserve niya yan. Pinabura talaga. So ngayon, pinalitan niya yan. Tignan mo yung picture niya, lit-lit na, di ba? Yung picture niya, lit-lit na. Tapos mga kasama niya, mga artista, sila Atasha Mulak, Bella Padilla, o di ba? Mga artista na. At madami ng mga artista kasama dun sa poster. Di syempre siguro para mamitigate yung pambaba sa kanya, ganyan-ganyan. Mga ganong etos. And then, nakakatawa talaga. Tapos, well, ano na, kasi hindi ko naman siya talaga sa totoo lang, hindi naman talaga ako nag-e-enjoy na binabash yung first lady. Pero nainis ako sa kanya, nung mga meron na siya talaga, meron very public na kabalahuraan at kayabangan. Ganun. No, kasi yung mga naririnig nating mga masamang ugali ni Lisa, galing kay Maharlika eh, di ba? Eh si Maharlika kasi, meron siyang personal experience kay ano, kay sa first lady. Tapos yung iba rin, talagang meron din talaga ako naririnig na personal experience na hindi maganda kay first lady. Si Direk Daryl, marami rin hindi maganda yan kay ano eh. Hindi maganda experience kay Lisa Marcos, ganun. So ngayon, pero syempre ako, wala naman talaga akong experience sa kanya na bonggam-bongga. So kumbaga parang yung knowledge ko lang sa kay FL, na sa hindi niya magandang pag-uugali, is really coming from people na merong personal encounter sa kanya. Malaking bagay yun, no? Kasi ano yun eh, personal experience yung mga yun eh. Diba? Tapos, as time goes by, lumalabas talaga yung kayabangan niya at saka yung ugali niyang hindi maganda. I think nagkaroon talaga ng ano, yung parang yung culminating moment na parang, ay, tangina, bitch talaga tong babaeng to. Nung binastos niya si Inday Sara, parang, who do you think you are, Lisa? Who do you think you are? Diba? Ang bad trip kasi dito kay Lisa, ang dami ng issue. Pagkatapos, diba, nilabasan siya ng kasangkaterbang mga voice recording ni Maharlika. Ganyan-ganyan. She didn't say anything. She didn't even bother to explain herself. Ganyan-ganyan. So, never niyang kinlarify yung ano, yung sarili niya. Pero, nung binastos niya si ano, nung binastos niya si Inday, parang for me, ah, iba na to bakla. Kasi alam mo, Lisa, hindi ka namin binoto eh. Hindi ka namin binoto. Ba't ang arte-arte mo?
'Di ba? Ba't ang arte-arte mo ganun? Sabi, sino ba Sara? Fake VP din naman. GNV, akyat ka. Parang naging fake VP. Akyat ka. Huwag masyado madami sinasabi. Ikaw, invite ako na invite, hindi ka naman umaakyat. Explain mo yung sarili mo doon sa mga assertions mo. Okay? Explain mo yung sarili mo sa mga assertions mo. Huwag isakto yung yabang doon sa kaya mong gawin. Ganon. Ngayon, kung hindi mo kayang ano, papanagutan yung mga pinagsasabi mo, shut the fuck up, okay? Huwag masyadong matapang kung hindi kayang manindigan. Ayan. So, anyway, edi eto na nga. Edi eto na nga. Kasi di ba sa page ni, ano, sa page ni FL, di ba siya masyadong nalalait dun eh. Ganon. Pero sa ibang mga page, makita mo talaga na ano, kawawa talaga siya. Kawawa talaga si Lisa. Diyos me. Tsaka niya dito, kasama niya si Smolaudia, tsaka sila Alice Eduardo. Grabe. Teka lang ha, mapakita ko lang. Ayan, ito. Sana ba yung maraming comment? Ito, ayan. Ito yung sa page to ni ano, ni Tita Small Laude, February 29. Ayan si Madam. Ayan, kasama niya. Nakakaloka dito yung mga comment. Sabi dun sa mga comment. Sabi ni Maria Amor, sus, mga elitista ngayon ang in. Pwede kaya ipasok nila sa party dyan. Yung mga nasa lansangan, walang makain. Kaya-kaya nila. Ang saya siguro tingnan. Wala well, yung nagrarant, no? Na masyadong ano, masyadong parang social yung ano, masyadong social yung, ang dami kasing social na gathering ni FL eh, sa totoo lang. Ayan. Tapos, basahin lang natin, oh, basahin lang natin yung makbat. Ayan. Eduardo Sisters with the Philippine Money Eating Eagle. Sabi ni John Enrique, sakit sa mata, may naligaw. Ang gaganda talaga ng Eduardo Sisters. Ito syempre. Hindi kasama si ano. Ayan. Teka, asa ba itong load pa? Paano na lang ko tumabi pa si VP Sar? Yes to comment section, sabi dito. Ayan si Cynthia Garcia, manalo, aliw na aliw sa comment section. Sabi nitong Esguera, pumangit na tuloy, okay na sana nung tatlong magkakapatid. Social tingnan, kaso may nahalong nila lang mula buo. Takina! Sabi ni Lorena, mag-comment sana ako about sa picture. Huwag na lang, masutuwa ako sa magbasa ng comment section. John Mark Powers, the three Eduardo sisters and the one and only diamond star, Maricel Soriano. Excuse ha. Nice pic, but meron si bagong mukha e bagong Pilipinas sabi. Maging surot at daga ang butod. Ang ganda ni Madam Small, Madam Alice at Madam Melva. But for now, manood na lang muna ako ng Netflix ng Last Airbender.
I love the three sisters. You're so beautiful except Pink is may naiba. Ayan. Ngiting nanalo sa loto. Diyos me, nakakaloka talaga. Teka lang ha. Ba't ako lumalabas? Ayan. I'm back. Tinitira mo na feeling elite yung FLM, mayaman talaga yan. Even wala yung corrupt ng mga Marcoses. Hindi ko tinitira yung pagiging mayaman niya. JNV. Marunong ka ba makinig JNV? Hindi ko tinitira yung pagiging mayaman niya. Tinitira ko, hindi siya mahal ng tao. JNV, kahit siya pa ang pinakamayaman, pinaka-elite, pinaka-whatsoever sa Pilipinas, hindi siya mahal ng tao. Mukhang itim na post. Ano yung pinakakatawaging? Yung meron nag-post, mukha raw siyang ano. Mukha raw siyang bote ng toyo. Diyos me. Joey, kailang iuwi ng Manila para maka-attend ng prayer rally. So, ano pa yung mga third week pa? Third week pa ako ng Bacolod. Ng third week pa ako ng March. Third week or fourth week pa ako ng March makaka-uwi. Ayun. So, yun yung point dito, no? Ang point dito, Lisa Marcos is not loved by the Filipino people. Okay? Hindi usapan dito kung elite siya, social siya, or siyang pinakamayaman, may pinakamahal na damit, or whatsoever. The problem is, she is not loved by the people. Bad trip ang mga tao sa kanya. And this is for some, ano, no? This is for some real reasons. She disrespected the vice president. Nag-i-influensya sa mga decision making ng presidente na pag hindi niya gusto, ayaw, talagang ano, may paglalagyan ka sa kanya. Ganon. Na hindi talaga maganda yung ugali niya. There was rumor that Love the Philippines is actually the fault of Paul Soriano. Pero, hindi na nagot si Paul Soriano dahil favorite pa man kay Lisa. Diba? So, yung mga ganun, dapat kina-clarify niya yun. Eh, hindi niya kina-clarify. So, nagpapatong-patong. So, now, she became, you know, the most despised lady. Diba? Rumor, sabi-sabi ni JNV. Oo, bakit? Oo. Rumors, some personal experience, and some truth that we see with our own eyes. Ayun. What happened to Paul Soriano biglang naglaho? Kasi nga, siya yung tinuturo na dahilan talaga nung Love the Philippines fiasco. Si Christina Frasco daw doon, naging ano lang. Kumbaga parang hindi naman daw talaga siya nag-participate doon. So what happened? Oh, wala na si Paul Soriano. Diba? Kung walang issue si Paul Soriano, ba't wala na siya? Diba? JNV, bilis explain ko sa'yo. Ano ba yung mga problema mo, JNV? Yes, may personal experience ako. Nakita ko yung ano, binastos niya si First Lady. That's a huge, huge, huge proof na makapal ang mukha at di maganda ugali ni Lisa Marcos. Ano? This is a combination of corroboration of so many people, leaked videos, phone recording, at marami pang iba. Hindi lang to yung parang nagre-rely ka lang sa hearsay, hindi lang siya ganun. Alam mo ba ibig sabihin ng corroborative evidence, JNV? Hindi yata kaya ng utak mo yun. So, combination to ng maraming source ng ebidensya. Okay? So, ngayon, kung hindi mo kayang sabayan yung ganitong usapan, quiet na lang. Explain. O, sige, explain ko. Umakyat ka. Pag di ka akyat, mute na lang kita.
Hindi siya love ng tao, parang ikaw, di love ng mama mo. Sabi ni Mami Laika, hearsay pa din, tanga! Ang personal experience, hindi yun hearsay, bobo! GNV, ikaw ang tatanga-tanga. Naku, nakakahiya ka, nagkakalat ka. O, bilis, last invite. O, bilis, kung matapang, akyat. Kung matapang, akyat, JNV. Hmm. Bilangan ka namin. 30 seconds. Kung talagang matapang, akyat, bilis. Patunayan mong akong tatanga-tanga dito. I'm giving you the opportunity. Ilatag mo kung bakit ako ang tatanga-tanga dito. Bilis. Mag-define tayo kung ano ibig sabihin ng hearsay. Hmm. Unless matagal mo, walang ganon, tanga. Oh, mag-define tayo dito kung ano ibig sabihin ng hearsay. Kung ano ang value ng mga personal testimony. Kung anong value ng mga personal experiences. JNV, akyat. 10 seconds. Bilis. 10 seconds. O ano? Hanggang comment section lang ang tapang? Ano na, JNV? Hindi mo kaya ipagtanggol si Lisa Marcos ng harap-harapan? Na-mute na siya, sabi ni Romy Ray. May nag-mute na ba? May nag-mute na? Well, i-mute niya lang siya para makaakyat siya. The invite has already been sent. Ikiklik mo lang yan. Kung talagang Gina G ka na ipaglaban si Lisa Marcos, akyat! Diba? Akyat! Hi, Mami Laika. Hello, ang ihingi pa ng mga kapatid ko, Diyos ko. Kadarating lang. Oh. Sa 8 pa lang ng gabi, bungangang ingi-ingi na sa bundok. Ano, no, tawag dito? Nakita mo ba yon yung sa page ni Small Laude, yung sa Go Negosyo? May kahit saan magpunta si Lisa, binaba siya. Ang lala nung ano sa kanya, grabe. Alam mo, tingin ko nababasa niya yan. Oo. May ano pa siya, sabi ko nga, maraming badges kasi nang hindi maganda talaga pag-uugali nito eh. Kasi di ba before, nagde-defer tayo na mag-comment dyan eh. Kasi parang, kung nakikialam siya, lawyer naman siya. Tapos talagang meron namang mga previous statements si BBM noon na nagkukonsulta siya sa asawa niya on certain legislative work. Kasi nag-congressman si BBM eh. Diba? Hi, Ate Che! Hello, hello! Ano ba talagang ginawang masama ni Lisa? Curious lang, sabi ni Jay on top. Actually, it's really a culmination of all, of so many things, Jay on top. Sabi ko nga, ako, wala naman talaga akong, I mean, I cannot criticize her head on. Like, for example, yung nakikailam siya sa mga decision ni BBM, ganyan-ganyan, yung parang ganyan, yung parang, kasi kung i-criticize ko siya about that, ang talagang brunt ng criticism ko is going to fall on BBM, not on her. Not on her. Pero yung mga usapan na whether meron ba masama ba ugali nitong first lady na to o hindi, nagkakaroon kasi ng meet yun eh. Nagkakaroon kasi ng meet. Okay. May problema sa kanya kasi it looks like alam rin niya at aware siya na yung image niya ay nakakasira sa asawa niya. Pero wala siyang ano, wala siyang sensitive, hindi siya sensitive enough to isolate herself. Kasi nga parang dapat ano eh, dapat medyo naglalaylo ka sa pagiging intrimitida, 'di ba? Eh mukhang hindi ganoon yung ginagawa niya. Okay. First red flag that I saw kay First Lady Lisa Marcos was when she's trying to Photoshop all her photos sa Presidential Communications Office at saka sa Lisa Marcos page. I think it's problematic. No, Mami Laika? Alam mo ang problema ko sa kanya. Nung napapansin na siyang may kakaibang ugali, instead na mag-tone down, yung napaka-bratinela, lalo niyo pinapakita, ayaw niyo sa akin, pues, aasarin ko kayo. Oo, yung parang, mga ano, lalo, ano, yung
ili-level up niya na parang wala kayong magagawa. I can do this because I can. Ganon. Yung normal na yung parang mga yung mga mayayamang bratinela sa pelikula ng mga kontrabida, ganun-ganun siya. Oo. Totoo. Yung problema, asawa siya ng presidente, tapos pinapakita yung... Ngayon talaga parang harap-harap ang pinamumukha niya na kontrolado niya si BBM at malakas ang impluensya niya. Lantaran na shameless. Talaga. Shameless na ano talaga. At ano eh, yung ano yung mga naunang red flag ko sa kanya. Yung parang sabi ko nga, hindi ko kasi kung kunwari i-criticize ko si Lisa. Ang problema kasi yung brunt ng criticism, yung pinaka bigat ng kritisismo ko hindi sa kanya babagsak. Babagsak talaga kay BBM kasi nga si BBM yung presidente, ba't niya inaalaw na yung asawa niya magagaganyan, 'di ba? Pero may mga red flags na before noon, like yung pina-photoshop niya yung mga ano niya. Nako, ang tawag dito, mamilay ka magre-relive ako kasi ano, nire-report ako. Nire-report ako ngayon. Magre-relive lang ako guys ha. Meron akong dalawang report. Nire-report ka rin mahal ng mama niya. Ha? Yung kanina, yung hindi mahal ng mama niya. Oo, nire-report ako ni JNV. O sige, dyan lang kayo ha. Mag-ano lang ako, magre-relive ako. Wait lang. Ah, sige. Diyan lang kayo.